Tayo sa ano mga kapadyak, kay Dhenworkz, Santa Barbara. Time check natin. 5:43. Mga kapadyak, dito na kami sa Ordanada. Oras na hanggang time check. Natin yun, Uncle. Okay. Yun. Andito na kami sa Dhenworkz. Anong oras na, Uncle? 7? Sakto? Oh. 7:02. Pa-check up namin itong sinisipon, mahirap na, baka mag-plastic. Agapan na natin. Na sobrang naglangoy sa Lipit Falls. Ayun, pasok na yung mga bike namin. Dito po yung pwesto ni Dhenworkz. Ito yung mga nakapila. Marami pa siyang gagawin. Pwede na ba tayong mga teachers mabakunahan? Yun mga kapadyak, tapos na yung sa akin. Bagong bago na naman siya. Dito po yung sa Dhenworkz sa loob. Marami pong nakapila. Sabi ni sir kunti pa to. Minsan 17 na bike ang nandito. Ganun marami ang customer ni sir. Carbon load bawal pitikin. Yan yun naman. XC, ganda nito. Hanggang siguro baka magitawan natin. Nagasgas. May tinda rin siya mga gulong dito.
pag may problema ito, nararamdaman naman siya eh. Maganda itong handlebar pa. Pronto. Brato yata. Ha? Brato. Ganda yung ano niya eh. Pang ano to eh, pang downhill. Oo. Testing mo muna sir. Magkakalaman. Ting pa. Kaya mga ikot yung kaset, tapos pantay dyan Testing mo hanggang kung magkanita. dalingan. Tapos balik ka rito. Naglalapangin. Yan, testing muna. Nangali na mga kapadyak. Gutom na kami. Sakto yung tayo dito. Tamang tama. Sir, thank you. Punta lang kayo dito pag may problema sa bag. Sa service fee, mura lang. Okay sir, thank you. At ang pinakaayaw ko sa lahat, Boss. yung babae na asan balas. Ayun oh. May pa-sticker pa si sir. Ay, Ano natin yung... makintab ba? Ayun yung makintab, yung laminator. Yung maganda. Yun oh. Ang ganda, maganda yan ang galaw, masilong. Oo. Maganda yung ano. Ano mo muna to? Ito maganda oh. Yan Last maganda. muna to. Yun. Thank you. Ganda. Kabit natin sa bike to. Thank you sir. Binigyan kita ng isang hindi makintab no? Oh. Ayan. Okay, thank you. Yo. Ayan mga kapadyak, pauwi na kami. Ayos na ayos yung bike namin na nagamot na. Naagapan na yung sipon. Dito lang yung ano, landmark Golden Express ay Empress Hotel. Tapos yan na oh. Pag-jump at services. Dami. Ayos ba ang gawa? Approve ba na? Approve. Pakinggan mo nga, wala na, no? Wala na. Quality ba yung gawa niya sa hanggan? Okay. Damura pa. Okay mga kapadyak, hanggang dito na lang yung video natin. Ingat sa inyong lahat mga kapadyak. God bless.